Sabi guys, ito na pagising ko. May snowfall warning up to 20 cm. Nandito ako sa Eastern Central Time Zone marker. Yan o. Dito magpapalit yung oras. Bali sa Ontario +8, sa Manitoba +7. There's multiple tractor-trailer units and vehicles stuck on hills. Please be careful. Stay home if you can. You don't have to travel today. 15 to 25 centimeters of snow expected. Ito na, road closure. 1, 2, 3, 4. Pang-apat ako sa pila. Bago pa lang to na road closure. Ito na guys, normal to nangyayari dito sa Highway 17 pag severe ang condition. Kasi ang warning kanina, weather alert, severe storm, snowfall. Doon sa 102, Highway 102, yung parang bypass para sa Thunder Bay, sirado na rin kasi merong maraming na stock na tractor trailer sa mga palusong, paahon. Hintay-hintay lang, off duty muna. Radio check. Just wanna check if this radio is working. Radio check, radio check.
Hintay-hintay lang guys. Di natin alam kung kailan mag-open yan. Ang importante, safe tayo. So okay na ma-standby tayo dito, ma-delay tayo para safe. Tiningnan ko sa Ontario 511, wala namang sinabi na may aksidente. Ang sinabi lang, all lanes closed, both direction, eastbound, westbound, due to weather condition. Ang gasolina ko, diesel ay kalahati pa. Ang Flying J ay 94 kilometers. So doon, mag full tank na ako doon. Malamang pilahan din doon. Marami ng truck sa likod oh. Hintay-hintay lang pag ganito. Kape muna. Guys, 4 hours na. Nandito pa rin tayo nakahintay. Kasi sa unahan, maraming mga nag-jackknife. May na-ditch na mga trailer. Kasi yung snow, grabe, ang kapal, tapos buhos. Dito ang view ko. Yan. Highway 17 to. Going yan eastbound pa Toronto, pa Montreal. Westbound to pa punta ng Winnipeg, Calgary. Ano, haba ng pila. Hintay-hintay lang. Atong kabutangan diri, okay raman. Ang oras alas 12 sa udto. No, gibutangan nila og harang dito. Sige sila og trabaho, sige og agi ang pulis. Nagpahibalo namo nga hulat-hulat lang daw. Ito yung view. Maraming mga Christmas tree oh. Mga wild Christmas tree. Ito yung lunch ko. Before ako mag-start ng trip, no, lalo na dito sa Highway 17, pag ganito na mga weather condition, chine-check ko muna yung Ontario 511 kasi makikita doon kung may road closure. Kanina pag check ko, walang road closure, kaya nag-proceed ako. Pero after 30 minutes, ito na nga, may road closure na. Pang-apat ako sa pila. Ibig sabihin, bago pa siya na-close ang daan. So hindi pa na-update yung Ontario 511, kaya hindi ko nakita kanina. Kasi kung nakita ko pa kanina na may road closure na dito, hindi na ako nag-start ng biyahe para yung oras ko hindi mag-umpisang tumatakbo, no? Kaya ngayon, ewan ko lang kung ilang oras ang hihintayin ko dito, pero tumatakbo na yung oras ko. Sa ngayon, hindi pa mabawasan ang driving hours ko kasi may kuan pa. May sa 16 hours window dito sa Canada, 13 ang driving. So 14, 15, 16, may 3 oras pa ang pwedeng magamit. Itong 3 kasi off duty tong dalawa, on duty tong isa. So kung makahintay ako dito ng, kung ang hintayan dito ay 3 hours, okay lang, ito ang makukunan, hindi yung driving hours ko na 13. Pero pag more than 3 hours, halimbawa 4 hours akong maghintay dito,
Yung 3 hours ko magamit na. Yung isa is kunin to doon sa driving ko, yung 13 hours. So magiging 12 hours na lang ang driving ko. Kaya depende na ngayon kung ilang oras ba ang hintayan, kasi nga parang ang snow ay talagang buhos na buhos. Wala talaga. So mamaya i-update ko kayo kung ano ang mangyayari, kung anong ilang oras ang hintayan. Update. After 6 hours kinukuha na yung sign na road close. So parang okay na siguro. Tayo ay mag-ready na. Kunan ko ng video along the way para makita natin. Yung 3 oras ko nasabi, yung off duty at saka on duty, naubos na. Oy, nilipat lang. Nako, nilipat lang. Galing doon sa unahan, kinuha, tinanggal, nilipat palapit dito sa amin. Nilipat lang pala. Wala pa rin. Tanggal seatbelt. Akala ko excited na ako. Uwing-uwi na ako. Pero ayos lang. Kasi para naman sa safety ng lahat. Kaya wala tayong complain dyan kung gaano tayo makatagal maghintay dito. Para sa safety ng lahat. Hindi tayo apura. Patience. Hintay-hintay lang. Total, may pagkain naman tayo. Kung sakaling mag-overnight tayo dito, komportable naman ang accommodation natin dito. May heater. Yung diesel ko, kalahating tangke pa. Yung kalahati. Kung dito lang, ID lang, good for 4 na araw pa siguro to. Update guys, ang snow wala na, pero nandito pa rin kami. Ang oras dito since pag off duty ko kanina ay 7 hours and 31 minutes. 29 minutes na lang ako ay maka 8 hours na. Reset hours na. So bibigyan ako ng panibagong 13 hours. Traffic is getting worse. You're still on the fastest route. You will now arrive at 5:01 a.m. Update. Pinapadaan na sila yung westbound. Baka after sa kanila, kami na naman. Parang kami ang una kasi pang-apat ako sa pila. Ang haba siguro to. Naghintay tayo ng dito sa clock ko 8 hours and 17 minutes.
left on Highway 102. Turn left onto Ontario 102 East. Continue on Ontario 102 East. Continue on Highway 102. In 4 kilometers, turn left on Highway 11. Turn left onto Trans-Canada Highway East, Ontario 11 East. Continue for 62 kilometers. Nandito na ako sa yard namin. Finally, ako ay nakarating ng safe sa trip ko. Unang-una sa lahat, ako ay magpapasalamat sa Panginoon na ako ay binigyan ng safe trip sa buong cycle ko. Nung ako ay umalis dito 6 days ago. Tapos ngayon nakabalik ako ng safe dito sa yard namin. Ito sa pwesto ko kasi ito yung parang spot ko. Second is magpapasalamat ako sa lahat ng subscribers, sa mga viewers. Salamat sa pagpapanood, sa pag-support sa vlog ko. Bago ko tapusin ang vlog ko, may message ako para sa kababayan ko sa Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. Ibisaya ko na lang po kasi mas comfortable ako ibisaya na mag-message sa kanila. Shout out sa tanan mga taga Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. Kay Prot Prot, nadawat na ko ang imong message nga i-shout out na ko ang mga taga Mangagoy. Naapod ko'y suki nga sigig tanaw si Mangagoy Bislig. Salamat sa pagtanaw og sa akong mga amigo sa taga diha sa Mangagoy Bislig, sa akong mga kabatch sa high school sa batch 94, sa team Mama Mords 94, sa mga grupo nga dishonest. Shout out sa inyo. Ang ako pong mga kabatch sa grade school sa JMS De La Salle, na ako'y hangyo sa mga taga Mangagoy nga sa umaabot nga eleksyon, basin pwede nato suportahan ang kandidatura sa akong amigo nga si Honorable Councilor Aaron Yoyong Castillo. Si Aaron Castillo ay akong amigo. Ang iyang asawa si Ma'am Joy Castillo
ay relative, paryente sa akong asawa, sa akong bossing. Honorable Yoyong, sa ingon ani na lang nga paagi ang akong pag-support sa imong candidacy no, kay layo ay manggod kaayo ning Toronto. Kung pwede pa lang no, mo lupad ko diha para mo boto, pero grabe ka layo ay man eh. Exactly naamang gyud ko sa opposite side of the kaning sa globe no, diha kay 12 hours ang atong difference. Dili ko maka flying voter ba. So sa inaani na lang nga paagi ang akong pag-support sa imong candidacy. Sa again no, sa tanan atong suportaran ang kandidatura ni Honorable Councilor Aaron Yoyong Castillo pagka Vice Mayor. Kana lang, daghan salamat sa tanan. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.